What's up mga dre, Easy and welcome to Easy and Jay's TV. Siguro nagtataka kayo ba't ang aga ko ngayon. Makikita kami nila Junbi sa may Petron. Makikisakay tayo ngayon mga dre. Kasi medyo malayo yung pupunta natin. Wow! Kaya punta muna ako doon, update ko kayo maya mga dre. Yan mga dre, nasa highway na ako. Dala ko yung mga gamit ko dito sa likod. Yung helmet, andyan din. Ingat na lang ako dito sa gilid ng kalsada kasi alam ko, delikado. So yan. Disclaimer, may helmet ako mga dre ha. Hindi lang ako nag-helmet ngayon. Kasi minsanan na mamaya. Dito naman ako sa may gilid. Tapos, alerto naman mga dre kahit na nagbo-vlog para sa inyo. Kikitain ko sila Kent tas Junbi dito sa may Petron mga dre. A few inches later. Nandito na pala ako sa may Petron mga dre. Maaga pa masyado, 4:30 pa lang. Kaya pati yung Petron sarado pa. Ayan. Dito ko na lang sila antayin mga dre. Yung pupuntahan naming trail first time sa may Aguilar mga dre. Siguro may idea na kayo kung saan. Mamaya sasabihin ko lang din. Hintayin ko lang dito si Kent mga dre. A few moments later. Yon mga dre, may narinig na akong sumigaw. Nice Dre! Yan. Good evening. Hey, good evening. Good evening, Dre. Nice Dre. Mabubudol na naman tayo Dre. Alright. So yan. Magandang gabi mga kaibigan, mga Kajaforms. Yan. What's up mga Kajaforms? Medyo madilim, walang ilaw dito mga dre. So mamaya na lang, hintayin lang namin si Lupet. Alright. A few minutes later. Dito na rin si Lupet mga dre. Yan. So lagi lang namin tong mga bikes mga dre. What's up Dre? Dre. Ayan. Ayos ka dyan. Kailangan ko dito Dre. Dala ko na yung maraming tubig. So biyahe lang kami mga dre. Dito na kami sa may 7-Eleven Aguilar. Agila. Time check 5:20 mga dre. 6 AM yung usapan. Dahil lang kami ng konti dito mga dre. Bili lang din kami ng makakain sa may 7-Eleven. So daan lang din kami ng simbahan para sa blessing. Bili lang kami ng makakain mga dre. Tapos inumin para may lakas tayo mamaya magtulak. Ayan dre, yung mas malaki. Wala ko. Ayan. Pareho lang yan. Dito na. Ha? Ganito na size lahat. Ayan, bili tayong Pocari mga dre. Sumunod yung 2 liters ay. Nagbabuti na yung handa, ha? So yan mga dre, almusal muna kami. Dumating na rin yung mga kasama nating mga taga Manawag. So puntahan natin sila. What's up mga dre? Mga Dre. Aka-jackpot kuya. What's up dre? What's up mga dre? Boss! Long time no look. Kamusta? Ayan, ayos lang, ngayon lang ulit makapag-ride. Ngayon ulit? Oo. Bakit? Kasi di ba maulan? Nga pala. Kaya yun. Buti nagkasama-sama tayo ulit. A few moments later.
Ayan mga dre, ride out na. Punta na kami dun sa may Ninoy Trail. Yun ang trail na pupuntahan natin ngayon mga dre. Karamihan sa amin first time. Team Masiba first time. Kasama natin dito Maxil Bike Ninja, tapos MDR Manawag Dirt Reapers. So yan, padyak muna kami mga dre. Kadya Forms, kamusta? Ayos lang, Dre. Good morning, mga kajabor, mga Dre. Yun. Easy Enjoys TV, subscribe. Morning po. Ayan, nakapasok na kami mga dre. Papunta na kami dun sa may paanan ng bundok. Tapos dun na mag-uumpisa ang ahon. So maya na lang mga dre. A few moments later. Pahon kami mga dre. I-reverse pala namin itong Ninoy Trail. Dito kami sa likod dumaan mga dre. Kasi baka maharang kami dun sa kapag sa Mapita daw kami dadaan. So yan, mahabang ahon to. A few inches later. Yan, may konting downhill dito mga dre. Tapos ahon na naman. Oh no! Ito na. Tulak na mga dre. Yan, tulak na tayo mga dre. Ito na yun. Start na ng Kalbaryo. Ang ganda dito mga dre. Ang aliwalas ng tanawin. Ayan, padyak lang namin hanggang doon. Ayan, paahon pa rin kami mga dre. Pero buti na lang hindi ganun kainit. Wala pa yung araw. Tapos gradual lang yung ahon mga dre. Ayan, medyo madilim against the light. Ayan, padyak lang mga dre. Kasama ko dito si Lopet. What's up? It's what we like. Rest for 2 weeks, and now we're on our saddle. Yun, nagkaroon din ng saddle time. Wala kasing ride last Sunday kasi maulan, tapos Father's Day. Yun, happy Father's Day kay Lupet. Tapos kay Kadya Forms, tapos yung mga iba natin kasama dyan. Sila Kuya Vic. So ito yung view dito mga dre. Parang nagbabike si Lupet sa Paraiso. Tapos Paraiso. Yun. Pahinga muna ulit kami ni Lupet dito mga dre. Ayan. Ganda ng view. Right. Meanwhile. So yan mga dre, parating na rin makasama natin. Dito pala si Sir. Yan, Maxil Bike Ninja. Sila yung trail guide natin ngayon mga dre, kasi first time namin ng mga MDR dito. Nag-invite sila kaya sumama kami para makatry din ng ibang trail mga dre. May pakita ko din sa inyo yung mga iba't ibang trail dito sa Pangasinan. Kaya kung bago ka lang sa channel ko mga dre,
subscribe ka na. Check din natin yung iba nating kasama. Yan. Si Jop. Kapagod. Nice Dre. Yan ang ating ka-Jop Worms. What's up mga Dre? What's up, Dre? Yan si Tonyo. Tumigil na sa bisyo kaya hindi na masyadong pagod. What's up? Tigil ng pambababae? Yes sir! Dito si Pot. Kumusta Dre? Ayos, Malayo pa ba? malayo pa. Nandito na rin si Kuya Vic. Superman. Yan mga Dre. Lumabas na ang haring araw. Ang tirik na. Ayan. Against the light na naman ako kasi nasa likod ko yung araw. So tulak lang kami dito mga Dre. Andi tulak. A few inches later. Ayan mga Dre, pahinga muna kami dito ni Lupet habang hinihintay yung ibang kasama. Hindi ko alam kung nasa ilang percent na kami ng trail. Wala kaming kaalam-alam ni Lupet pero kami yung nangunguna. Wow. Ganon kami ka-savage mga Dre. Ganon kami kalupet. Ayan, ganda oh. Sakto lang naman, hindi siya ganun. Oh, pero yung ahon niya di naman ganun kataas no Dre. Sa ngayon ha? Ewan ko dun. Oh no! Pero Si- mabato. Doon lang. Oh, may mga rocky section. Buti na lang umulan kasi medyo compact yung mga bato, hindi masyadong loose. Lakad-lakad muna tayo dito mga Dre habang inaantay sila. Silipin natin yung pupuntahan natin. Yan, Team Masiba, get ready. Dito namin kayo dadalhin. Yan mga Dre, dito na tayo sa may mapuno na part ng trail. At least may lilim. Hindi tayo mabababad sa araw mga Dre. So grabing daan dito, bato-bato. Ayan. Tulak-tulak. Banayad na tulak. Wow! Ipadjak namin tong part na to mga Dre kasi padjakable naman, banayad lang yung ahon. Ano? Dre. Pagkatapos ng ahon, as usual pahinga. Pakita ko sa inyo dito yung iconic na natumbang kahoy dito mga Dre. Tadaanan natin ito mamaya. Ayan. Ayan, tumumba siya dyan. Hindi na inalis. Pero mukhang nakakatakot. Diyan siya naputol. Tapos sumampa doon mga Dre. Ang mahirap lang pag ito bumigay. Ayan. A few inches later. Yan mga Dre, may papakita ulit ako sa inyo dito. Meron ditong butas. Oh no! Ano? Nandito siya sa dadaanan natin mamaya. Ingat Dre, may butas. So yan. So ganyan ang look natin mamaya mga Dre. Pero maluwang naman yung daan dito sa gilid. Yan. Yan, tuloy pa rin sa pagtulak mga Dre.
Dito ako sa may rocky section ng trail. So yan, ito yung Jackhammer part. Tagtagan to mamaya mga dre. Grabing rockies to mga dre. Grabe, nakakahingal. Rolling hill pala tawag dito mga dre, rolling hills. Mamaya gugulong tayo. Sana wag tayong sumama sa mga bato. So yan, tingnan muna, palamig kahit walang hangin. Yan, dyan lang tayo bumawi sa views. Yun, war machine. Meanwhile, Mga dere, may baon ulit ako ditong hello, ang ating local power bar. Lupit, tara, kain tayo ng hello. Ayan, kain tayo. Dito pala yung mga Maxil Bike Ninjas. Yan. What's up mga dre? Yan. Dito na sila sa channel natin mga dre. Dito na kami sa may tower na part mga dre. So yan, pakita ko sa inyo. Yan, diretso kami doon mga dre. Mukhang nakikisama naman yung panahon, minsan kumukulimlim. Huwag lang sana umulan mga dre. a few moments later. Malapit na kami mga dre. Pahinga lang muna dito. Kasi dyan na lang yung kalsada. So yan. Eh, pinakalas na puno eh. Ito na, ayun sila. Yun na yung mga kasama natin. So yan mga dre, dito na yung may mga kasama natin. Shout out mga dre. Yan mga dre, malapit na tayo dun sa may sementadong daan. So ito na yung bungad ng trail. Nag-backtrack kasi kami mga dre. So yun, nakaabot din. Ganda. Dito na tayo sa tuktok mga dre. Ganda dito. Maganda din na binacktrack namin yung trail para at least may idea kami dun sa dadaanan namin mamaya. Medyo mahirap nga lang. Pwede din daw dumaan dito sa kalsada eh, pero may nangaharang doon pag umaga na. So ito, pahinga lang ng konti tapos downhill na mga dre. Nako mga dre, mukhang ulan na. Hindi pa kami nakapagpapahinga pero andyan na yung ulan. Ang dilim na nung langit mga dre. Ang ganda dito. Sana hindi maabutan ng ulan sa trail mga dre kasi masyadong loose yung daan tapos maputik para kumapit yung gulong namin kahit paano. A few moments later. So yan mga dre, dahil malapit ng umulan, bababa na kami. Let's go! Let's go mga dre! Ninyoy Trail!
Yun, dyan na yung kulog. Maambon na sa part na to mga dre. Nice dre. Pedal section mga dre. May kasamang ambon. Yan. May nagana pa. Hindi na tumuloy sila Kuya Vic kasi maambon na mga dre. So yan. Tara na. Let's go dre. Ingat, ingat. Parang Enduro World Series to mga dre. Wow! Casey Lupet. Gitna. Woohoo! Pedal section. Dito na tayo sa may tore. Diretso lang. Hindi pa warm up pa lang ng iba. Sige po, go. Let's go ka Japon. Nice! Oh! Harat! Wala, go! Pedal section tayo dito sa Masultik Madre. Sana sa kabila. Oh, nice. Pedal section sa gitna. Pon yun Dre nag-slide. So yan, pahinga muna kami mga Dre. Check muna kami ng mga bikes mga Dre. Check muna. Nice Dre. Tumama kanina. Yan, War Machine, you're doing great. Sarap. Mga Dre, pahinga muna kami dito. Grabe, ang sarap nung trail. Ninyoy Trail.
Must try to mga dre. Babalik kami nila Lupit dito, tapos yung mga MDR. Kasama din yung mga Maxil. Ano lang naman eh, pwede naman na tayo umikot para enjoy yung pagba. Oh. Okay din na binaktrack talaga natin yung trail. Oo. At least nakapag-track ride na rin kahit papaano mga dre. Sarap. Hintay lang namin yung ibang kasama. Sana hindi maabutan ng ulan. Kaya ayan, kamustahin natin dito si Kajaporms mga dre. Kajaporms, kamusta yung trail? Ayos mga ka-Japorms. Kamusta yung forma natin? Hektarya dito. Patingin nga. Okay lang naman. Nice. Nangyari. Ayan, tuloy ulit. Meanwhile. So yan mga dre, naabutan na kami ng ulan. Oh no! Ulan na! Ito po. Ang lamig. Yan. Wet and wild ride mga dre. Yan. Hey, nabasa daw yung helmet niya. Ulan na. Silong na tayo mga dre. Ayan, may motor. Dati tatabi lang namin tong bike namin mga dre. Ilan po bike? Saan ba sila? Ingat. Wet and wild. Ayan mga dre, basang-basa na kami. Wala eh, walang masilungan. Maganda ko lang gagawin. Alright. Yan. Ito yung hinahanap natin. What's up Dre? Binyagan yung sapatos. Yan, binyag ride. Umaaraw, umuulan. So yan mga dre, wet and wild. Grabe, putik. Yan, baka. Ang dulas ng mga bato. Oh, wala nang ulan dito. Muddy ride. Okay, pedal section. Hindi ng preno ko. Mawawala din yan mamaya. Oh. Ginagawa mo. Ay! Pangit mo ka banding, putik! Ah.
Yan, jackhammer. Kanya ko na ako. Pedal section na naman mga dre. Alright! Dito tayo sa may bangin. Oh, yeah. Ayan, pedal section again. Go tack. Oh. Hintayin na diretso. Diretso lang. Nakasunod naman sila. Yun. Bibilis ng mga nasa harap ko mga dre. Wow! Yun. Sarap! Uy, iconic tree! Sige, hintay ulit, hintay. Hintayin natin sila. A few moments later. Let's go. Oh, nice. And pedal section. Nice. Tulak kami sa part na to mga dre para hindi masyadong ubos yung lakas. Ay, ito lang pala yung tulak na part. Oo. Ayan, tas doon ulit maya sa downhill.
Para makapagpahinga yung kamay. Yan, kung ulan doon mga dre, dito araw naman. Sabi ang init. Kaya tulak muna kami. Nabutasan pa si Pot mga dre. Oh no! Naku po. Buti na lang, tapos na yung downhill. A few minutes later. Ayan mga dre, pabalik ulit tayo kasi nasira yung ibang kasama natin, yung iba naplatan. Kaya rescue tayo mga dre. Tulak na naman. A few inches later. Ayan mga dre. Thank you. Support. Salamat. Basta mo lang. Kasama yun na yun. Rescue. Dre, anong nangyari Dre? Butasan tayo, Dre. Yan. Kayo naman na. Okay naman na. Dami nyo palang nabutasan. Shot yung bato, shot. Abang Weslari Silag. Yun. Okay, let's go. Stop, go. Ayan, okay na yung mga bike ng mga kasama natin. Downhill ulit. Hey, Rocky. Nice, Dre. Yan. Magpedal section ulit. Pajak, pajak. Mahabang ahonan pa, Dre. Mataas-taas din yan, Dre. Ahon. Let's go. Oo. Nice, Dre. Okay lang. Sarap. Diyan sa gilid. Simentado na.
Nice step up. Yes, ahon. Nice, Dre. Nice one. So yun, ahon ulit. Oh. Oh, nice. Alright. Ninoy Trail. Pabalik na kami ng parking mga dre. So yan mga dre. Nasa highway na ulit tayo. Nice. Mauna pa kayo eh. Sabi nga, mauna pa kayo. So yan mga dre. Dito na ulit kami sa may parkingan, sa may 7-Eleven. Thank you sa safe na ride. Nice dre. Nalik sila. Yan yung mga bike namin mga dre. Pasabak sa gera. Oh, enjoy yung Ninoy Trail. So dito ko muna tatapusin tong video mga dre. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na. Please like, share, and comment. Tapos click the notification bell para updated kayo sa susunod pa naming mga videos. So hanggang sa muli.